Biyahe aron hapon tao ba. Tuhan. Kaya gawin na ako. Ah, Sa ngayon ito na, upo. book. Sabi ko. Ito na, tapos simil. Oo, sa 11. Hindi na, pag tumira ng bibo na. Ayag garo. Kaya kayo. Ato ni ikuan sa YouTube. I-post. Ayag si kamera. Ha? Ayag si kamera. Sa gamiton. Lagi traffic kayo, no? Oo, kaya karon. Nandito ang traffic karon sa Haguan. Kaya sa Bintil. Okay, laro rasa traffic mo kidiri. Binta-bintahan eh karon. Traffic. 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 So, wala traffic no. Lang ko, boss. Kaya mo. Tapos na. Salamat, boss. Yes. Ito tayo si Ika.
Ikaw lang ta. Kapaan ang pads. Of course. Lapit na tayo.